So para sa observation na since na naging COP ako dito ng Lawag noon ay pagbalik ko PD na nga, napansin ko pa rin yung unity. Yung sa observation ko sa tao, personally dito sa tao, yung mga tao ko dito sa Kwan, naging province na kasi nakikita ko yung na-maintain at maigting pa yung unity. Yung sabi ko nga, ayos. Kasi pag may problema, one of the formidable weapons against failure is talaga unity. Isa sa weapon natin yan para, alam mo na, ma-defy yung failure. So, yun ang initial na perception ko ngayon upon assumption ko nung 1 week ago. So, maliban dun sa ano pa yung nakita nyo, pwede ko yung idagdag sa? Actually, continuity. Sa dagdag, nag-iisip pa kami, nasa pipeline. Hindi ko maisa-isa ngayon kasi kinakarap pa namin. Ang continuity kay Manong PD, alam nyo naman, noong 2021, nandito nga kami, continuity ng mga very brilliant na mga project ni Sir. Sabihin na natin, Best Senior Police Commission Officer of the Year, si Manong PD noon, si Manong Julius. So, yun ang challenge natin. Kay Manong Ubar, nagkaroon din na ganun. Finalist din si Sir sa TOPS. Inaantay nga namin kung baka sana naman pinagpipray, manalo siya. Tapos, kay aking classmate, yung short stint niya, he have done his work. Tapos, yun, comes ako naman, yun, matinding challenge yun kung paano natin papantayan o hindi ko alam, hindi ko yata ma-over yun sa tingin ko, pero I will do my best to stir up the peace and order or yung timon sa peace and order dito sa Ilocos Norte. Sir, sabi nga nila, kulang pa yung pulis dito sa Ilocos Norte, pero kulang pero kinakaya naman ng PNP. So ngayon sa may appeal po kayo na pwedeng magdagdag ng personal po ng PNP dito sa Ilocos Norte? Actually, maraming gusto magpa-reassign din. Pero unti-unti ay natutugunan yan ng ating regional director na si Police Brigadier General Dindor Reyes. Unti-unti medyo nabibit na yung kakulangan. Sa kakulangan ng police, yan ay nako-complement din naman ng other forces dito sa Ilocos Norte. Katulad ng RMFB, meron tayong RMFB na naka-detail dito. Yan ay ibinigay mismo ng ating regional headquarters to complement yung konti naman, hindi naman masyadong kulang pero masasabi natin kulang nga naman talaga. At meron pa tayong isang company ng alam mo na mga special unit namin na mga sa PNP, yan yung SAF. So additional complement yan dun sa konting-konti lang na kakulangan ng pulis. So ever since naman kulang talaga. Pero nakita nyo kay Manong Julius, kay Manong Ubar, kay Manong Orly, hanggang ngayon ay kayang-kaya naman ng kwan. We are doing everything na yung yan ang kakulangan ay napapatch up namin with continuity at mayroong magandang resulta. Sabi ko nga, yung unity namin dito, yun ang una kong perception ulit na na-maintain nga, nami-maintain at gumagaling pa ng gumagaling. Sir, sa kabilang dako naman, aasahan nyo na dito sa Ilocos Norte, ang Police Ilocos Norte ay maaasahan, siguradong malalapitan at mapagkakatiwalaan. Within dun sa project ng ating Chief PNP, we are striving hard na i-maintain yan at gawin at maging gagawin naming normal na lang sa buhay ng pulis dito sa Ilocos Norte. With that, we continue to uphold that duties and function. Nandoon siya sa 3 core pillars ng ating Chief PNP. At nandoon din sa project ng ating regional director yung 3 M's niya. At inline din doon sa compassion, accountability, at modernization na aking project ngayon, which is aligned to the national and regional headquarters.